Previously on My Chaotic World. Day ay ang tinatawag na live casting. So guys, kukulayan natin siya using this acrylic paint. Yung kulay niya peach. So kahawig naman siya ng kulay ng balat ng tao. So try natin. Gaya rin itong isa. So mga 20 years pa tayo matapos dito sa mga liit ng brush ko. Pa yung chord sa kamay niya guys. Movable siya. Medyo matagal yung pagkulay guys. Baka abutin tayo ka na bukasan dito. Nakikita. So, guys. Yan. Masyado maliwanag yung ring light natin. So, masyado siyang pink. So, yeah, first coating pa lang naman to guys. So, ayan. Tapos ito, silver gagamitin natin dito sa may ano niya, stand. So, ayan. Okay na ba yan guys? Tingnan nyo. Ano ba siya? Magaya ng ba't? So, yung points natin ay gagalaw siya. Umiikot siya para siya marunong. Yun nga, yung pinky natin. Nakataas na may bar. So, mamaya i-second coat natin pag natuyo na yung first layer natin, ha?
tayo sa vlog natin. Please subscribe, hit the notification bell para ma-update kayo sa mga latest vlogs namin. So, see you guys and